Abin mo tinoda! Pikat! Neng. Ha? Tara ba? Ito na ka? Ano ba? Ganun ba kwarto ang po na pa? Oh my God! Wow! Kaya sige, sige. Tara lagi. Ito na ba kung kwarto? Nice. Sige, kung ganyan sa isa. Ano ba? Ano na lang ito sa'yo? Sige, kung ganyan sa isa. Kung matok Ah, ganaan ako matog. Kailamig ka. Kondom kayo, tinguan. Sige, kung Ay, ganyan. ganaan ako matog. No. Ay, na ba? Tatawag na kita. Nag-size, kung ganyan sa ako na. Sabi na lagi sa'yo katog nga tinguan. Nagitama. Ito na. Huwag ko ito man niya ako. Dali na. Adi naman kay kusgan ka. Nagitama. Dali na mga tog. Ganaan Ganaan ka kung mabibigda na. Ano yun itong ito? Ganaan ka ko. May tinguan. Lala. Sana ta? Sige. Sige. Ano ka nabaw sa tinguan? Gusto na. Yung sa'yo nagtog. Yeah, boy. Nagitama. Ano ba? Ano ba? Mama! Ano ta? Ito. Ano mo na po kagwali ganahan dahil ka di ay? Joke ratoy! Frank rato! Mao na! Ilhan jud na ka na ho! Nailhan na jud ka na ho! Gisuwayan ra ka! Joke rato! Joke ra! Abin mo tinoda! Pikat!